Okay. Lagyan na natin ang iba nating mga sangkap. Yung sitaw, siling pula, and siling green. Ay, makulay na mga kapatid ang ating Chicken Bicol Express. Ang ganda na ng kanyang kulay. Nagkaroon na ng buhay mga kapatid. Yummy yummy, ha? Super yummy yummy yummy. Ay! Lalambutin na lang natin mga kapatid, mga amigo, amiga, at yan ay pwede na. At harman natin. Yan na mga migz. Ito na ang ating Chicken Bicol Express. Ay, yummy yummy. Kasing yummy niya, oh. Yan na mga migz. Finished product ng Chicken Bicol Express. Yo, good morning mga migz, and welcome back po sa aking munting YouTube channel. And for today's vlog mga migz, nagluluto naman tayo ng ibang putahe. Nagluluto tayo ng Chicken Bicol Express, ang paborito ng mga Bicolano. Tara na mga migz! So, 4 kilong manok, sibuyas at luya para sa ating Chicken Bicol Express. And guys, yun naman guys, napaka-simple. Welcome back po sa ating munting kusina migz. Okay na. Lagyan na natin ang manok. At ilagay na natin ang ating paminta. Siyempre, ang ating salt, asin, mga migz. Okay. Kaya natin na kumatas-katas siya bago natin ilagay ang ating gata. Okay. Lagyan na natin ang ating sili. Okay. Bango. At ilagay na natin ang gata. Purong gata. Mga kapatid. Mga kapatid natin, mga Bicolano, mga padi, mga madi. Ang inyong paborito, Bicol Express, Chicken Bicol Express. Okay. Itong palambutin pa hanggang siya ay matuyo-tuyo. Okay. Lagyan na natin ang iba nating mga sangkap. Yung sitaw, siling pula, and siling green.
Ay, makulay na mga kapatid ang ating Chicken Bicol Express. Ang ganda na ng kanyang kulay. Nagkaroon na ng buhay mga kapatid. Yummy yummy, ha? Super yummy yummy yummy. Ay! Lalambutin na lang natin mga kapatid, mga amigo, amiga, at yan ay pwede na. At almoy natin. Yan na mga migz. Ito na ang ating Chicken Bicol Express. Ay, yummy yummy. Kasing yummy niya, oh. Yan mga migz. Finished product ng Chicken Bicol Express. At yun na mga migz, natapos na ang ating putahe for the day, ang Chicken Bicol Express. Napakasarap. At sana po sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe po kayo at pindutin nyo na ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong video na aking upload. Sana ay patuloy kayong susuporta sa channel na ito. Ang channel na madali lang matuto sa pagluluto dahil simple ang pagtuturo, simple lang matutunan pero napakasarap na mga putahe. Thank you very much. Bye-bye.